Hi guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa makasubscribe sa akong channel, please to subscribe for more videos. So natay guitar and ukulele tutorials, natay math tutorials, ug napotay DIY projects and repairs. So karon ang atong mga tutorial is ang kanta sa on and off nga Nanguyab. So gi-request siya ni Mr. JR Simbahon. So, una ta sa chords sa intro o sa verse. So, ang chords ana is first F, is not A minor, then D minor, yung A minor na pagbalik, then B flat. Pwede nga ni, pwede nga ni. Then, balik sa F. Then G. Then C. Ang nakalahi lang ani is, ang sa verse is, after sa C is mo C7. So, strumming, isingan nilang. Then C7 sa chorus. Then sa chorus is F, then A minor, then B flat, then C, then A minor, then A7, then D minor, then F, then B flat, then C, then A minor, D minor, then G minor, then C. Back intro. Then sa second verse, the same regapon sa verse chord pattern, anya sa chorus is the same regapon sa chorus nga chord pattern. Then sa ad-lib, ang ad-lib ano niya is same ra sa intro o verse nga chord pattern.
Then mubayad ni siya sa chorus, so pang chorus buhaton ka duha. So last part sa chorus is ang chord pattern nga gamit na is F, then D minor, then G minor, C, and F. Balik sa F. So last part sa chorus. Kay kulba na kaayo ang akong dughang, kay kulba na kaayo ang akong dughang, kulba na kaayo ang akong dughang. So mao ang kantang Nanguyab by On and Off. So thank you for watching and see you next time. Bye!